Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Atong vlog karon guys is eating octopus challenge without using hands. So ganito yung gawin natin guys. Ito po yung octopus. Ayan, ito po yung octopus. Oh, isa wait lang. Ayan guys, ito po yung octopus. Eating challenge octopus without using hands. So ito, 4 plate po ito guys. Kasi 4 po kami ang magcha-challenge nito. Ayan guys. Ayan guys, pangatlo. At yun ang pang-4. So, ang gawin nito guys, is itong octopus guys. Kakainin natin guys na hindi gagamitin yung kamay. Ganon lang guys. Ganon. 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 Ayan guys. So mag-start na po tayo sa ating eating challenge octopus without using hand. Meanwhile. So guys, ang gawin namin ngayon this night guys is eating octopus challenge without using hands. And then guys, yung matalo guys, mayroong consequences. Ito po yung inumin. Ano guys? Dito. Ayan, kailangan tubusin. Okay. Hindi na natin ano guys, wala po. Ayan. Ito guys. Guys, yung makainom nito guys, yung last and second to the last. Ang first and second, hindi ko makainom. Yung third at saka fourth, dalawa yung makainom guys. So ngayon, bilangan mo ako. Kami pala, bilangan mo kami. Tatlo. Menang. Kami na to. Pasigdahan mo yun siya ha. Para sa yung rani. Uy, mga bata, panghilang sa Pagtembal ko lahat. Hindi na kami So, pagkatara. ano guys? Ge. Pin pa lang. Basta ka naon ko lagi ron. Kamuang-buang ka naon ko ron. Ate Pero Binita. ito, binilang po namin ito. Ate Binita, ulit kayo na ba? Magbilang ka. Sida, kayo na. Tita, ito na. Ge, ano na mo? Handa na. Oh, loyo. Yung kamay dito. Ganyan. So, ganito guys. Ganyan. Bakbak ka. Magbilang ka ng 3. Sibuk po. Kaya ka na ako. Isibag ng... Ato is magaw. Kana, sibag ka na. Ayaw na ka. Ge, yap. Yap bu. Bicara ko kay... 1, 2, 3, go! No. Kain na mo kalapron. Kain na mo kalapron. Nawag nga sawaga. Patintan mo lang ang lah, grabe nagduwa po da. Oh, nadaog na. Mas masigit do ka. Daog na. Pati sa bawde pa pilon. Malagyan pinang-inom. Basta di kayo ng kulapo. Buon. Ate Binita kay Ate Nini kay ano? Ate Nini. Kani dyan doon. Apil sa bawde, apil sa bawde. Daog na. Ate Nini kay Wala. Hey, happy na.
Bahala ka sa magsigod. Go, go, go. Okay. Unya. After. Orat na po. Nanalo siya. Ikaw, huwag si ikaw. Kain mo pa nila eh. Kasi naman Saya mag-usap, saya mag-usap. Saya mag-usap. Ada nila yung mag-usap. Unya, kisa may daog. Kamay ng tanaw. Naway The first. Ito na. Siya first. Sunod second ka. Oh, yan. Sila may kinawiyan. Doa ang menom katapa. Finish na, wala na. Sama guys. Oh, no, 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 no. Sama guys. Madali talaga ako manalo kasi hindi ko talaga ako umiinom ng alak. Wala na, nagtagay naman ni Portion. Tinulok mo na naman. Nakainom din yung alak. Tinulok Portion. Wala ang pinaplan dito. So, gano'n. So, gano'n. Nakakaroon ng talaga. Okay. Dugo. Tamo ng tambok. Banbat. Masama na yung prank. May nakadaog, may kanaglain ang malaki. Wala ako na talaga. Atong sandugaga. Balistan sa lalang. Kami ang No, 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 no. So pala, ikaw ang pinarusahan. Parang nagkataon kami ang hindi ang pinagpapay yung dalawang gusto nyo. Nasa lang
Hey, nagpuro-puro na ko. Lagi pa din na naman. Tagay na yun. Para sa Father's Day. Alisa Angel, ikaw po, Dre. Ako, inom ko. Ang magdiwas na niya ng video. Bag na ho. So sila yung natalo, sila magbubot yan. Kayo magbubot yan. Talo kayo. No, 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 Ayan, alam na So, ayun na guys. Kung nagustuhan nyo po itong challenge namin guys, please like, share, subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell below para updated po kayo sa upcoming ko pang mga videos. Thank you guys for watching. Bye-bye. See you our next vlog. She makes me slip. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, we'll most likely look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay